mga kapatid. Papunta kami ng Bitogo, Quezon. Maya-maya. Kaya medyo maaga kami. Quezon Province, Bitogo. May dadalawang kaming charity. Kaya isa naming kagrupo doon. Sila yung sponsor. Or sila yung host. Kaya kailangan namin dumalo. Abangan nyo po kami. Maya-maya po mag-video tayo sa mga magagandang view. Ako si Primo TD. Kaya si Primo Nathan. Si Primo Lorin. Primo Gray. Mrs. ni Otol. Si Otol. Inaantay namin yung aming national president. Mamaya, pagbalik. Pagbalik. Grabing festival mga kapatid.
kapatid, andito na kami sa Lukban, Quezon. Medyo inabutan kami ng ulan. Mag-aalmusal muna. Balilan po kaya magkakalit. May endurance charity po kami. Sa Pitogo. Mahala ka dyan, magkatamo pa dyan. Iila yung sabaw. Oo. Ang lugaw eh. Ano yung lugaw kaya? Kakain muna. Almusal. Ano yan, mami? Sabaw lang. Gotong Batangas yan. Dapat may kanin. Walang gotong panay. Gutong lukban to. Ano, lomi pala. Ano sa'yo? Ito pen. Yan, almusal natin. May libreng sabaw. Ilang rice mo? Todo higop na, primo. Mami na ini. Larga tayo uli mga kapatid. Base sa Google Maps, mga 14 kilometers pa. Ay mga kapatid, nakarating na kami. Ayan, medyo natagalan yung biyahe namin kasi pahinto-hinto. Maulan kasi. Ang bawa ng lubod. Ito na kami sa... Ito, tinawang ka ito. Ulong-ulong mo ka. Ulong-ulong mo ito. Tara? Ulong-ulong ko. Pinapatapos na lang yung mesa, may mesa. Sa tabi kasi ng simbahan yung binyo. Tamang-tama. Yan, unang rides, long rides ng Dominar. Magbakal ka sa tulapan sa pin. May nabibakal na pan sa pinaglalag dyan ah. Kawasaki Dominar G400. Dito na po kami sa pinaka-binyo. May mga kasama tayong riders. Ayan, ito po yung host Bulakpol Riders Club. Ito po yung mga logo ng mga Riders Club. Ayan po yung logo ng grupo namin. Legendary mga riders. Then, siyempre, nandito din yung logo ng ayan, dito tayo sa baba. Yun, no?
po yung logo ng host ng charity event nito. Bulakpol Riders. Ano yan, linusak? Subuan mo. Linusat. Subuan mo. Ayan mo. May I love you pa. Dahil mo sa kami, player mo sa dalam. Sarap. Almusal daw muna bago mag-umpisa. Tulong natin yan. Ligtas sa pagkakataong ito. Ito po ay pagdalaos ng isang charity na kung saan ay makakatulong po kami sa isang nangangailangan. Salamat din po Panginoon sa paggabay ninyo sa mga dumalo sa pagkakataong ito at nawa po ay may raos ang charity na ito ng maluwalhati. At sana rin po gabayan niyo ang bawat isa na makabalik sa kanilang pinanggalingan ng ligtas at mapayapa. Ang lahat pong ito ay nilataas namin sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Amen. Sa pangalan ng Panginoon. So, ayan po. Tanungin ko po muna kayo lahat. Kamusta po kayo lahat? Ayos naman po yung mga dinaanan niyo. So, sunod po. Sunod na po natin yung natin national anthem. Nagsitayo po tayo lahat. 2, 1. So, dako na rin po tayo sa pagbibigay ng short message ni Ma'am Benita. Yan po yung ating beneficiary, mga kapatid, yung bata na yan. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Lalong-lalo na po sa aming barangay captain, Kap Ramon Glenova po at sa kanya pong mga kagawa. At sa inyo pong lahat, maraming salamat po sa 4 inyo months lahat. old. Ang lahat po ng iyong ipinagkaloob pong tulong sa akin pong anak ay malaking ginhawa na po sa amin para po sa aming pabalik-balik po sa Maynila para po sa kanyang, para po mapinan po yung kanyang mga paa. Maraming salamat po. Lalong-lalo na po sa Bulakpol Riders.
Maraming salamat po. Sunod na rin po natin yung pagbibigay po ng konting mensahe ni ating barangay captain. At maraming salamat sa tagapamahala ng event ngayong umaga, sa lahat ng kanilang mga kasama, at sa inyo pong lahat na nagbuhat pa sa iba't ibang bayan dito po sa ating bansang Pilipinas. Alam ko po na malayo pa pinanggalingan ng iba. Meron pang galing sa Maynila, may galing sa Laguna, at iba pa pang bayan dito sa lalawigan ng Quezon. May mga kababayan din po ako dito na galing dito sa Pitogo. Una sa lahat ay ako po nagpapasalamat sa po may kapal sapagkat tayo pong lahat ay nagkasama-sama dito ngayong umaga na may mga kalakasan ng katawan. Dalangin ko po na patuloy kayong bigyan ng malakas na katawan, malusog na isipan, upang marami pa po kayong matulungan. Binabati ko po ang inyong at pinapupurihan ang inyong mabuting gawain. Napakalaki pong tulong sa mga nangangailangan. Hangad ko po, nagkabayan tayo ng po may kapal ngayong maghapon at lahat ay makabalik ng maayos sa kanilang tahanan. Sa pangalan po ng mga kasama ko sa Sangguniang Barangay, gayon din po ang aking mga barangay tanod, ay welcome na welcome po kayo dito sa aming bulwagan. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng po may kapal. Mabuhay. Maraming salamat po. maraming salamat po naman kinaga ng ating magbutbutihing kapitan. Sunod na rin po natin yung short message din ng aming founder na si Howard Vicente. Palakpakan po natin si founder. Salamat sa Panginoon at matiwasay kayo nakarating dito sa aming event na second charity ng Bulacbo. Pasalamat sa inyo lahat mula sa amin at sa suporta na binigay niyo ngayong araw na ito. Maraming salamat po. Thank you. Salamat po, founder. Sunod na rin po natin para mabilis lang po tayo ang short message din ng aming president na si Batasay. Hindi po siya yung nagbaligtad nung itak. Good morning. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Salamat po at nakapunta po tayo lahat sa Balayan. Maraming salamat. Bicol Aragon, salamat sa inyo lahat. Pitogo, Sniper, salamat. Wala na akong ibang sabihin kundi lang. Pag-uwi natin, ingat na lang tayo pag-uwi. Salamat po. Yung mga kuya, pahingan. Ay, sunod na rin po natin si aming advisor, si Boss Joseph. Good morning po sa lahat. Unang-una, nagpapasalamat po kay Lord at tayo napagbigyan dito sa ating event. Medyo maganda panahon. Pangalawa, sa inyo, yung mga participant itong event na to. Maraming salamat at kayo nakarating ng maayos, ligtas. At sana ganun din sa pag-uwi. Meron po tayo mga pamilya na nag-aantay. Ride safe lang po palagi. At isa pa ho, kay Kapitan, pinayagan mo tayo na dito itaw sa ating charity event at sa Barangay Sangguniang. Maraming salamat po. Yung pong paparating pa lang, ride safe. Ganun din sa pag-uwi. Maraming salamat po.
So ayun muli po, kami pong mga buong Bulakbol Riders Club ay taus-pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat. Sana po lahat tayo ay ligtas na makauwi. So gawin na po natin yung certificate. Ay yung mga hindi pa po nakakapag-list pala po rito ng bawat club, yung representative para may handa po yung certificate. Dito po sa ating table. Meron lang akong sisingit. Po pwede po bang patawag namin lahat ng founder, president, para makapag-share man lang sa ating. Konting share lang ho sa mga karanasan natin, experience bilang isang riding community. Baka po pwede patawag natin lahat. Yes, good morning po sa lahat. Actually, yun, sabi ni Sir, alam niyo ba nung dati hindi pa ako riders, pinapangarap ko lang to. Sabi ko nga, soon, gusto kong maging isang riders at magkaroon ng isang grupo. Tapos meron akong sinalihan, which is Western Batangas Riders. Member lang ako doon, pero hindi ko nakita yung unity, tsaka yung pagkakaisa. So, yung iba kong member ngayon, member din doon. So medyo hindi namin nagustuhan. Tapos yung second namin, eto nga yung Beach Boys Riders Club. Actually, inappoint agad ako na nako-or. So, ang tagal bago ko nakakuha yung position ko na mamuno sa grupo Batangas West. Lahat ng charity ina-attendan ko. Kahit dalawa lang kami ng asawa ko, 4, 3, uma-attend kami. Ang pinakamalayo na na-attendan namin ay Katanawan, Quezon, last year. So, Team Low Profile nag-invite sa amin. Tinakbuhan namin yan. Lagi kaming puyat. Umaalis kami ng Balayang, Batangas, 2 o'clock in the morning. Dumating kami doon, 6 o'clock in the morning. Medyo mabilis kasi bumakba kami ng konti. Pero ngayon, na-late kami. Kasi umalis kami 3:30, dumating kami magna-9 na. Kasi sobrang lakas ng ulan, tapos sa Sariaya, Quezon, yung tulay hindi madaanan. So, umiikot kami ng malayo ngayon. Ayun. Kaya nagpapasalamat ako kasi although hindi sila nakarating nung activities ko noong September 25 sa Calaca, Batangas, nagpapasalamat ako kasi kahit pa paano, nagpadala pa rin sila ng kahit konting tulong. So, sana mga paps, kung ano mga tawagan nyo, sana, ang hinihiling ko lang, pag merong mga pa-charity na event, invited, huwag tayo basta mag-a-act kung hindi naman natin kayang panindigan. Kasi alam niyo ba, ang nahihirapan dyan, ang founder, ang president, kasama na ang member. Kasi unang-una, huwag kayong magagalit. Ako, bilang namumuna ng Beach Boys Riders Club, kasi gumagastos kami ng sarili namin pera, magpapaprint ng certificate, nahihirapan kami kasi ang dami namin piniprint, ang nakalist, 200 kami na kahit na konting tulong. Maraming salamat sa inyo. Sa Bulakbol Riders. Thank you. Yun. Okay naman naman. Ang sunod po natin ay yung representative ng Stay Humble Riders Club. Konting message lang po sa ma'am. Si wala lang. Hello po. Magandang tanghali po sa lahat. Ipapasalamat ko po sa mga So ayun po, meron po tayong vlogger. Supportahan po natin si Sir Vince Moto. Maraming salamat po. Wala pa akong ibang naisip parating, kundi maraming salamat po sa lahat ng mga dumating sa charity event na to. Ito mga bulang-bula na ito. At napakalaking tulong ng mga iaambag natin. Kahit po, 10 piso tayo na nandito, ay napakalaking tulong po nito pagdating po dun sa ating beneficiary. Although kahit naman po tayo po, hindi naman po talaga lahat tayo dito ay mayroon. Hindi naman po ako talaga ganun kayaman, mayaman lang sa pagmamahal, ay nandito pa rin po tayo para bukas puso at bukas palad
na magbigay po dun sa ating beneficiary. Napakalaking tulong po nito. Although nga po maliliit man yung may bibigay natin, pero pag pinagsama-sama ay gagamuhan ang gusali ko pagdating sa langit. Amen? Amen. Ayan, maraming salamat po sa ating lahat. Pakipalo and nag-promote. Pakipalo na rin mga... Susunod din natin si Sir Glenn TV. Hi, Sir Glenn. Ulit. Ay. Kadubol. Kadubol na po. Maraming salamat po ulit. Yun lang po ang masasabi ko. Isa po akong vlogger na nag-umpisa pa lang. Opo. Ako po si Sir Glenn TV. Okay po. So, tuloy po, ako po yung President ng main chapter. Ang lugar po namin sa NCR ng Legendary Round Riders. Bilang President ng main chapter, so kailangan po ng suporta talaga sa bawat event ng ating mga kapwa rider. Pa-promote pa lang. Ako Uragon TV. Tayo ka, Sir. Primo. Yan, Sir Glenn TV. Maraming salamat po. Makikita niyo po yung vlog natin ngayon. Salamat. Sir, thank you. Yung po pala natin, yung beneficiary, umuwi po muna kasi inom po ng gamot. Kasalukuyan po kasi nilalagnat yung mag-ina. Sana, pwede na po tayo mag-picture dito. Yan po, sila po yung Stay Humble Riders Club. So, palakpakan po natin sila. Ingat po sa pag-uwi, sa makauwi tayo ng ligtas. Bigayan na Sunod po naman ng natin si James Motovlog TV Bigayan na po ng certificate. para sa awarding of certificate. Certificate of Appreciation is given to James Motovlog TV. Okay, next na po natin ang Yamaha Sniper Club Pills, Quezon Province. Palakpakan po natin sila. Sila, sir. So ayan, maraming salamat po ulit. Ingat po sa pag-uwi. Sunod na rin po natin si Sir Jonel, Kape TV. Gumaka chapter. At ang team Damusak, Gumaka cluster. Yan po, sila po yung team Damusak.
Sila naman po yung RRTP. Welcome po sa mga bagong dating. Mayroon po tayong kape dyan, tsaka tinapay. Merienda na lang po. RRTP, Katanawan, Chapter. Yan, may mga bagong dating po. Mga kapwa natin riders. Yan, sila naman po ang Beach Boy Riders. Beach Boys Riders. Maraming salamat po. Beach Boy. Sana Ayan, yan naman po yung grupo namin, Legendary Uragon Riders Club. Yan, sila naman po yung UBRC. United Brotherhood Riders Club. Madami. Sulit. Solid talaga, United talaga. Yan, madami sila yata yung pinakamalaming grupo dito. Thank you po. Kamanapa. Kamanapa. So, gising po lahat. May pagkain po tayo dyan. Alfonso po wala. Yan, sila naman po yung mga kapatid natin galing sa Acro Riders Club.
Ito pa yung ating beneficiary. Maraming salamat po. Pagaling ka, Bibi, ha? Pagaling ka. Ayan. Lapakan na sila.